So ito mga kametalan, mga partners, ang fabricate natin isang mini table. Ito ang framing niya. Ito naman yung mga sukat niya. Ngayon mga kametal, pag nakuha na natin yung sukat niya, siyempre i-layout natin siya, Tapos pagkatapos natin i-layout, lagyan natin siya ng banggaan paikot. Importante kasi yun, marunong tayong gumawa ng jig para 0-0 talaga yung ating fabricate. Bukod pa doon, kung sakaling maramihan yung gagawin natin, magiging siya, pare-parehas. Tapos kung ganitong may member din sa gitna, ang fabricate ng mga kametalan, lagyan din natin ng jig sa gitna. Siyempre, i-pattern natin yung materials na gamitin natin para lulusot pa rin yung mga sa gilid natin na member. So ganito siya, mga kametal, mga pack. So ito mga kametal, yung ginawa nating jigs para sa side view. Ngayon naman mga kametal, mga partners, lagyan naman natin siya ng banggaan para sa top view.